Hi guys! Welcome back to my channel. It's Patricia Lee. It's Patricia Lee. It's Patricia Lee. It's Patricia Lee. So today po, gusto ko pong i-share sa inyo ang aking konting kaalaman sa mga basic Japanese words. And di natin alam guys, malay mo makapunta ka dito sa Japan at magamit mo tong mga words na i-share ko sa inyo. And itong mga words na ito guys ay natutunan ko lang rin po base sa araw-araw na pagkagamit. And syempre sa medyo katagalan na rin natin dito sa Japan. Please watch the full video para po matutunan yung maigi. And ito na, let's go! So ito guys, meron akong mga listahan para po sigurado na masasabi ko sa inyo yung mga words na ginagamit sa pang-araw-araw na buhay dito sa Japan. Okay, so number 1, Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu is good morning. Konnichiwa. Konnichiwa is hello or good afternoon. Depende lang din po kung kailan mo siya gagamitin. Pero usually, hello ang ibig sabihin nito. And konbawa, good evening. Sumimasen or simasen means excuse me. Onegai shimasu means please. Diba? Kung gusto mong mag-please, onegai shimasu. And hi means yes. Iie means no. And ito naman guys is magtatanong ka kung okay lang siya. Genki desu ka? Genki desu ka is how are you? Gomennasai means I'm sorry. Pero guys, kung gusto nyo pong malaman kung ano yung pinaka-formal way para sabihin na gomennasai, meron po akong video noon and ilalagay ko po sa description box ang link para mong papanood ninyo. And please, watch nyo guys kasi matututunan nyo rin yun. Okay? And wakarimashita. Wakarimashita means I understand. Wakarimasen means I don't understand or hindi ko nakuha, ganon. Arigato gozaimasu or arigato is thank you. Kung hindi nyo rin po napanood pa ang aking arigato gozaimasu at arigato gozaimashita na difference na video, please watch it guys. Ilalagay ko rin po ang link niya sa description box. Okay? Oyasumi nasai means good night. And ima wa ii tenki desu ne. Ima wa ii tenki desu ne. It means ngayon ay napakagandang weather or it's fine weather kaya good mood din, ganun. Kibon mo ii desu ne. Kibon is kimochi or feelings. So, parang maganda yung weather and nagiging maganda rin yung feelings mo. Yun po ang ibig sabihin nun. So, ayan guys, yung mga words na definitely magagamit nyo siya everyday here in Japan. So guys, pupunta naman tayo sa pagtatanong. Anong ginagawa mo ngayon? Ima wa nani o shitemasu ka? Ima wa nani o shitemasu ka? Anong ginagawa mo ngayon? Tatanungin mo kung saan yung station. Station wa doko desu ka? Pero mas maganda kung sasabihin mo guys kung saan mismong station ang hinahanap mo. Kasi medyo hindi nila magigets kung ano yung hinahanap mo kung hindi mo po sasabihin yung mismong pangalan ng lugar. Example, where is the Hiroshima station? Hiroshima eki wa doko desu ka? Eki means station. So guys, lagi nyo tatandaan na kailangan nyo pong sabihin yung pangalan mismo ng lugar para po magets ng Japanese or ng pinagtatanungan nyo kung saang lugar ang hinahanap nyo. Okay? And nan desu ka means ano ito. So halimbawa, kore wa nan desu ka? Kore wa means ito. So kore wa nan desu ka? Ano po ito? Yun ang ibig sabihin nun. Pero kung itinuturo nyo naman sa bandang doon, halimbawa, sorewa nan desu ka? Sorewa is doon or ayun. Ano po yun? Ganon, ha? So, lagi po ninyo gagamitin ang desu ka. And, ang desu ka is pang-respect. Okay? And, ima wa nanji desu ka?
Ima wa nanji desu ka? Ano pong oras na? Ima means ngayon, happening ngayon, this moment. And nanji means anong oras na. Ang wa is ito yung nagko-connect sa bawat word, so kailangan po laging may wa. Ima wa nanji desu ka? And ang pinaka-last po na gusto kong i-share sa inyo, ito po yung sasabihin mo siya pag may gusto kang bagay na gustong gawin, tapos sasabihin mo, I will do my best. Gambarimasu. Ganon. Gambarimasu. Pero kung halimbawa gusto mo naman itong sabihin sa ibang tao, or gusto mong i-wish yung isang tao ng good luck, sasabihin mo sa kanya na gambatte ne or gambatte kudasai. So ayun guys, halimbawa ikaw na gusto mong mag-aral ng Japanese words, sasabihin ko sa'yo, gambatte ne. It means really wish kita na good luck at ipagpatuloy mo lang yung pag-aaral mo ng mga Japanese words dahil may papatulungan yan. And guys, kung hindi nyo pa po napapanood yung mga video ko na mga tutorials sa Japanese basic words, please watch them guys. And ilalagay ko po ang mga link nila sa description box para po mapanood ninyo. And kung napanood nyo guys, please don't forget to hit the like and mag-comment po kayo para alam ko pong nakatulong naman kahit papano yung mga videos ko. And it makes me feel na super naging helpful ako sa inyo. Sana po kung napanood nyo itong video na ito at kung maging helpful po to sa inyo, mag-comment lang po kayo down below para po alam ko naman na maganda tong ginagawa ko dito sa YouTube. Thank you so much guys. So ayan guys, I hope you learned something from this video. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, please don't forget to hit the like. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa akin, please subscribe and hit the notification bell para po maging updated kayo sa mga bago kong videos. Kung meron po kayong mga suggestions or gusto nyong makita sa aking susunod na vlog, please comment down below and gagawin ko po ang aking makakaya para po ibigay sa inyo ang iyong request. Oh! So thank you so much guys for watching. Once again, this is Patricia Lee. Mag-iingat po kayo lagi. Stay safe, stay healthy, and keep praying na sana po matapos na ang COVID-19. So God bless you all. See you again to my next vlog. Bye!